busy. Tuwangan mo. Hindi man ako tao. Ay, ano dayo, Ate Dani. Hindi, Ate Dani Michael dahil eh. Ano to? Nag-award ka mo? Award din. Sabi ko, dahil nag-award na. Ay, mapaakuan. May award din. Dahil man niya kabaling. Sabi ko, gabos. Ay, ko kitsa mo ulit. Hindi na ko ba? Sabi ko, gabos may award eh. Kung saan ko kadaiman ay. Tapos, Ha? ay, yung award. Kaya kabalo bukan. Ano? Ano to yung award? Iyo, intero panda ako. Di kayo man nagpa-eskulahan. Saan ito? Tara mo, para uran. Para ulam pa lang. Para uran. Kinder? Ito, kinder? Ano? Kinder? Oo, kinder. Punta dito pala, ni Pao. Yung bunso ni Makil. Tanay ka gano'n ni Pao. Buindaman. Yung bunso, babae? Lalaki. Pero na ba akin ni Michael? Tulo, sarong babae, tuwang lalaki. Birthday na nga ni, kahit makasumpit sa city. Oh. Hindi, naglaog. Dahil mo naganda. Ay, dahil mo naglaog. Hay, si mama niya nasa abroad. Oo. Nagbalik naman pala si mama niya. Oo. Si Christine dahil na nag-abroad. Dahil mo baga sabi ka ito eh. Ano ni Milad. Hindi. Dahil naman, pigpalaga ni Milad. Dua baga ang aki. Ano pa mo ka ang? Dua nga ni, sara dahil pa mong pati. Tarambak na kita, titali ta. Ha? Tarambak na kita, alita. Raya ang intero. Dahil nagarong naman si Bornok, dahil pamanahaman. Bago man si Bornok. Oo, may aki na baga sarok lalaki. Sabi ko kikano, hiritiritan mo na kano. Kaluya. Kano da? Da guru-guru. Kurak man dyan, ata. Ay, asa Manila, garo ito yung babayi. Tios, dabal sabi kano. Tios. Tios na gago. sabi ka sa babayi, kumusta ka mo ma? Sabi ka dyan. Hindi mo ako ga-reply. Saan ito? Para basa ko man sa ano. Kumusta na ka mo ma? Sabi ka dyan. Sabi ka mag-reply. Gamana. Minsan ga-reply mo po. Ngunya, nag-chat, nag-ano na naman. Nag-ano na naman. Taga-apo yung nga mama. Haba mo kaso. Kumusta naman? Say ko, okay man.
Kainitom. Ang mga. Matulong man pa, no? Ano ito taarog ka ito dati? Di man baga ito. O, hindi ako siya na parahit. Parahit. Oo.
Oo. Tapos, sabihan. Muna, kasi ano, eh, oo. Ay, but, ikaw sa daw. Yung mukha mo ang Erwin garo na. Ano naan? Nak. Dito. Ay, kidugo. Ay, ano pa kayo? Yun na. Yun na, mag-ilaw na diba? Agudoy. Takot-takot na kasi papa mo mga pagkiro na nakibo. Ano mga tarapan? Takot-takot isay? Papa mo? Naga ano? Ilan mo si bakla? Takot-takot ano? Mano? Ako sain. Nga nila itsura ni bakla. Tan ito. Ano nga yung taarok ng kaan?
Sasako na panal ng Dance Stars mula sa dalawang magkaibang mundo. This time, magsasama-sama ang celebrity dance stars at ang mga Pang mundo. Anak Kresna! Bakit mo nagawa sa akin to? Sapagkat patid ko na ang iyong kataksilan at ang iyong pagpapanggap ni Tena. Nadinig ko at nakita ko kayo kanina ni Danaya. Hindi ko mo ako warka! Kaya dapat lang nawakasan ka na! Ah! Hindi mo ako matatakasan, Mitena. Titiyakin ko sa iyo. Ikaw ang magmamakaawa para sa iyong kamatayan pag natagpuan kita. paumanhin sangre. Ngunit ano ang tunog na iyon? Dilubyo ang pahiwatig ng tunog na yan. May masamang nangyayari sa Lireo. Bumalik na muna kayo sa mga tahanan niyo. Ipapatawag na lang namin kayo. Ilo, puntahan natin si Mira. Sunduin natin sa ilog. Kailangan natin magpunta ng Lireo ngayon din. Halika na. Nasa unang muog na kami nang marinig namin ang mga tunog ng mga trompeta. Kaya nagmandali agad kami. Kaya pala pinatunog. Yun palang dahilan. Tunay na napakalaking kawalan nito para sa ating lahat. Anong malaking kawalan? Mahal na sangre, kanina pa kayo hinihintay ni Nunong Imaw. Nasaan sila? Tunay na mawawasak ang dibdib nila. Huwag ka na magsalita. Tayo na. Tunay ngang makapangyarihan ang espada ni Hagor. Para masugatan niya ako ng ganito. Tibayan mo ang iyong loob, Mitena. Hindi maaaring si Hagor lamang ang puputol sa iyong buhay.
Ano ang ibig sabihin ng tunog na iyon? Aking mata, ipakita sa akin ang kahulugan ng tunog ng trumpeta. Totoo nga ang pinakita sa akin ng aking mata. Namaya na si Naya. Kailangan ko siyang puntahan. Kailangan kong puntahan ang aking kaibigan. Isa itong napakalungkot na pangyayari. Bakit ganun nung imaw? Ba't hinayaang mangyari to kay Tera? Kahit ako ay wala pang maapuhap na sagot. Nunong Imaw, narito na sila.